Hello mga Yunyans, welcome to EBTV. Ngayon napablog tayo ngayon kasi nasa biyahe tayo, papunta tayo sa ating papuntahan. Nabali yung nabali yung ito sa top box. Buti walang kasunod na medyo malakas tumakbo. Nahulog siya, malakas yung lagapak niya, no? Malakas. Gawin natin ngayon. Wala na. Buti okay naman. Basag siya dito. Bali yung niya dito, bali doon yung bali niya sa buti walang mga kasabayan na mga sasakyan. Kasi papunta tayo doon sa pupunta natin. So, may pupuntahan sana ako. Kaso bali dito siya natapon, no? Doon ko siya pinulot. Okay, sabi salamat sa Panginoon at walang sumunod na walang nakasunod na mabilis tumakbo, walang nadisgrasya. Salamat. Thank you Lord. Ngayon yan, nakauwi na tayo. Umuwi tayo kasi may puntahan sana, kaso may nangyari kaya umuwi muna tayo. Siguro bibili na lang ito na lang kasi may kalahati lang siya walang persa, kalahati lang kaya naputol, walang persa. Siguro bibili na lang ng yung ito, nasira yung sticker dito. Talagang malakas ang pagka niya kanina. Buti walang kasunod na malakas na kotse na dumaan. Kung meron, ako disgrasya talaga, matamaan pa yung ito ng kotse, makabayad pa tayo. Nako, wala pa naman tayong pera. Ako, salamat sa Panginoon at kahit may itong disgrasya, walang napinsala, no? Walang napinsala na sakyan man o kapwa tao. Thank you Lord, salamat. Bibili na siguro bibili na lang kasi kailangan to buo talaga, buo para may pirsa. Walang pirsa kaya nabali siya, walang pirsa. Okay, salamat sa panonood mga Yunyans, and God bless you everyone.